Good morning everyone, my name is Apple J. VP God, grade 8 Palaganas, at ang pangalan po ng aking guro ay si Adeline M. Palaganas, 13 years old from Maybato North, San Jose, Antique. Reasons of joining ay gusto ko lang po mag-try sa ganitong patimpalak at para natin po sa points. Para po sa tanong na what meaningful and productive things did I do or share during this pandemic? Ang mga bagay na ginawa ko po ay nakapaglaan po ako ng oras sa aking pamilya at gusto ko lang po i-share na wala pong susuko lalo na nandyan ang Diyos para sa atin. Salamat po. Pagkating di kasi ng pagsikrang sa iba sa minuya sa diwa't gawa baka isipin natin kung pag-ibig ay wakas kahit mabagsak ka ng landas. Dalawang puso nagsasapaan